teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, Alternative Learning System o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETULay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETULay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETULay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello! Magandang hapon po sa lahat. Sa mga mag-aaral sa senior high school, sa ating mga kaguruan at mga magulang, isang napakagandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Tutor Lesser na magbabahagi sa inyo ngayong hapon sa asignaturang Physical Science. Sa ngayon po ay nasa ika-6 na linggo po tayo sa second quarter. At sa linggo pong ito, ating tatalakayin ang Special Theory of Relativity. Ang ginagamit po nating module ay ang ADA module ng Calabarzon, Quarter 2, Module 13 na pwede nating ma-download sa commons.deped.gov.ph. Ang paksa po natin ngayong hapon ay ang Special Theory of Relativity. Napaka-theoretical po ang paksa natin ngayong hapon, kumbaga ay pangdalawbahasa. Pero atin pong tatalakayin ang paksang ito sa level na mas kayang madaling maintindihan ng ating mga tagapanood.
So after going through these modules, we expect the learners to, explain the conflict between the theory of electromagnetism and Newtonian mechanics, and explain how special relativity resolved the conflict between Newtonian mechanics and Maxwell's theory of relativity. So ngayong hapon, ating ipapaliwanag ang pagkakasalungat ng electromagnetism at Newtonian mechanics. Ating ring ipapaliwanag kung paano napagkasundo ang pagkakasalungat ng Newtonian mechanics at ng electromagnetic theory ni James Clerk Maxwell. Sa tingin ko po ay handa po kayo matuto. Kayo ba ay handa na? Siyempre, handa na po. Ayan, tayo po ay magsisimula na. Pakibuksan ang inyong mga self-learning modules at pumunta po kayo sa pahina 6. Sasabayan ko po kayo sa pagbasa. Okay, simula po tayo. Anna and Marisa. Okay, ito pong reading selection na po ito ay pinapamagatang Happy Birthday Greeting. Anna and Marisa are best friends since childhood. They were classmates from kinder until grade 8 when Anna's family needed to migrate to Alofi, Niue, a small island country in the Pacific. Anna's parents are both medical missionary doctors. Marisa, on the other hand, remained in Manila, Philippines, where her parents are both university professors. Even though they were miles apart, the two girls kept in contact through Facebook. A year after Anna migrated, her birthday is coming up, and Marisa wanted to greet her a happy birthday. Because Marisa is still in grade 9, she asked for her mother's help in using Facebook to greet her friend. Marisa created an electronic happy birthday greeting card and sent it to Anna at exactly 12 in the morning of July 30, Anna's birthday. She was so happy because she was the first to greet Anna on her birthday. Anna replied thank you to Marisa, even though Anna thought it was an advanced greeting since it's just July 29 in Niue. Anna's reply was, "Thank you, Marisa, for your very early greeting. My birthday is tomorrow. However, I am so glad that you remembered it. Thank you so much." Marisa was confused with Anna's reply. It's already July 30, so why does Anna say her birthday is tomorrow? She thought. And because she was so confused, she went to her mother and asked her. Her mother told her that there's been a 19-hour difference between Anna's place and theirs. Marisa then asked why time is delayed in Anna's place. So her mother explained to her that it has something to do relatively with the geographic location and the time zone of the country where Anna is, and that no matter what happens, July 30 is still Anna's birthday. Ayan. Nakuha niyo ba ang mensahe ng ating storytelling? Anong kaugnayan ba ng ating binasa sa paksa ngayong hapon? Okay, bago tayo magpatuloy, sagutan natin ang mga sumusunod na mga tanong.
What is the problem presented in the activity? How was the problem resolved? Have you been in this similar situation before? Okay, ating Tagalogin. Ano ang suliranin na ibinahagi sa ating binasa? Kanina lang. Pangalawa, paano nabigyan ng lunas ang problema? Pangatlo, naranasan niyo rin ba ang problemang ibinahagi ng ating binasa? Okay. Kung maaari po, sagutan po natin ang mga tanong na naka-flash po sa inyong mga screen. Okay, ako po ngayon ay nagbabasa sa mga comments. Kung may sumagot po sa mga katanungan, ay akin po agad itong magbasa. O sige. Okay, ating sagutan ang mga tanong. Ano bang problema? Anong problema o anong suliranin ang ibinabahagi sa ating binasa ngayong hapon? Okay. So, the problem or ang problema na naibahagi sa ating reading selection ay nasa tamang araw ang pagbati ni Marisa, ngunit para kay Ana, ito ay isang advance birthday greeting. Pangalawa, paano naresolba ang problema? Naipaliwanag kay Marisa na magkaiba ang oras sa Pilipinas at sa Niue kung saan naninirahan si Ana. So, pangatlo, ang mga halimbawa ng ganitong sitwasyon ay ang pagkakaiba ng oras na pinagtatabuhan ng ating mga kamag-anak na OFW. Minsan, nagkakaroon tayo ng problema sa oras ng pagtawag. Halimbawa, kung ang tinatawagan nating mga kamag-anak na OFW ay maaring natutulog na at minsan nagtataka dahil hindi agad tayo nasasagot dahil yun na ang oras ng pagtawag natin ay maaring oras ng pagtulog nila. So, ano ang kaugnayan ng ating binasa sa paksa ngayong hapon? So, ating simulan ang ating diskusyon sa special theory of relativity. So the special theory of relativity was developed by Albert Einstein in 1905. Why was it formulated in the first place? So bakit nagawa ni Einstein ang special theory of relativity? Okay, before Einstein, there were the three laws of motion by Isaac Newton and James Clerk Maxwell's theory of electromagnetism. May pagkakasalungat po ang three laws of motion at ang theory of electromagnetism. So ang Newtonian Mechanics po is based on the application of Newton's law of motion. Okay, ano po yung tatlong laws of motion na yun? Ating mga mag-aaral kung iyo pang natatandaan. So the three laws of motion were i-review. So ano po ang tatlong laws of motion na yun?
Okay. So, ang tatlong laws of motion na yun, those are the laws of inertia, laws of acceleration, and law of interaction. So sa Newtonian Mechanics, itong distance, mass, and time, these are the fundamental quantities sa Newtonian Mechanics. The distance, which we measure by meter, time, which we measure by seconds, and mass, which we measure by kilogram, are absolute. So, ano bang ibig sabihin ng absolute? Okay, ganito na lang para mas madali natin maintindihan. Ang ibig sabihin yan, ang 5 metro dito sa lugar ko ay parehong 5 metro dyan sa lugar nyo. Kung gaano kalayo ang 5 metro ay ganon din po kalayo dito. Pareho lang katagal ang 10 segundo sa lugar niyo at kung saan ako ngayon. Kung gaano po kabigat ang 1 kilo dito sa amin ay ganon din po kabigat ang 1 kilo dyan sa inyo. So ano ang ibig sabihin na itong 3 fundamental quantities nito ay absolute? Okay. Sa Newtonian Mechanics, ang lahat ng bagay ay gumagalaw sa straight line. So, object moves in a straight line. Halimbawa po nito ay ang billiard ball. So, I suppose marami po kayong naglalaro ng billiard. Okay. So, pagmasdan po natin ang billiard ball. So, sa billiard, may isang cue ball na puti ang kulay. Alright. So, itong cue ball ang tumatama sa iba pang billiard ball. So, makikita nyo po in the GIF that every time the cue ball hits a single ball, so the other ball, yung iba pong bola ay lumalayo mula sa kanilang kinalalagyan in a straight line. So, they travel in a straight line. Kapag gumangga naman po ang mga billiard balls sa gilid, magbabago po ng direction. Pero ganun pa rin po ang direction ng bola. Straight line pa rin po. Babangga, mag-iiba ng direction, pero straight line pa rin. Sa Newtonian Mechanics, hindi nagbabago ang oras kahit gaano kabilis ang iyong paggalaw o ang iyong takbo. So nabanggit ko na po ito kanina. So kahit saan po tayo ay hindi nagbabago ang distance, time, at saka kilogram. So, sa lahat ng lugar, ang 1 kilometro ay 1 kilometro. Ang 1 minuto ay 1 minuto. At ang 1 kilogram ay 1 kilogram kahit saan po tayo. Yan. So, that was the Newtonian Mechanics. At ngayon po, atin namang i-discuss ang electromagnetic theory of light ni James Clerk Maxwell. Before Maxwell was able to formulate his theory, ito pong electromagnetic theory of light, he took inspiration from the following works. So itong mga works na ito ay nauna pa sa theory of the electromagnetic theory. Okay. So it took inspiration from
Okay, the connection between magnetism and electricity by Hans Christian Ørsted. Pangalawa, the conversion of electric energy into magnetic energy by Michael Faraday. So according to James Clerk Maxwell, ang liwanag na nakikita natin ay gumagalaw sa paraan na maihalintulad natin sa ripples sa tubig na makikita natin ngayon sa ating screen. So every time a stone hits the water, it creates ripple. In that manner, the visible light also travels in the manner like the ripple that is shown in the GIF. Diyan po sa nakikita po natin sa ating screen. At dahil isang electromagnetic wave ang liwanag, mayroon itong electrical at magnetic component na makikita niyo po sa inyong screen. So, alin po dito ang magnetic field? Alin po dito ang electrical field? Ano direksyon naman ng liwanag, magnetic at electric field? Okay, asan po dito ang magnetic field? Okay, so it is indicated in the slide. Okay, yan. Ayan, yan po ang ating magnetic field. Ito naman ang ating electric field. So kung saan ang direction ng liwanag ay doon din ang direction ng ating magnetic at electric field. So para mas klaro po sa inyo, yan. So, dyan po natin makikita ang direction ng liwanag kung saan doon din patungo ang electric at magnetic field. Yun nga lang, magkaiba ang orientation ng magnetic at electric field. Sa theory ni Maxwell, tumatakbo or gumagalaw ang liwanag at 186 miles per second, or if we convert 186 miles per second into meters per second, ito po ay 300 billion meters per second. So ganyan po kabilis ang motion or ang speed ng liwanag. At ayon kay Maxwell, constant ang speed ng light o ang bilis ng liwanag. So the speed of light is the same for everything and for all observers. Yun nga lang, may, gaya na nasabi ko po kanina, may pagkakasalungat po ang three laws of motion or the Newtonian Mechanics at ang theory of the electromagnetic theory of James Clerk Maxwell. So ating tingnan ang pagkakasalungat ng Newtonian Mechanics at ng Maxwell's electromagnetic theory. So ayon sa Newtonian Mechanics, ang speed o gaano kabilis ng galaw ng isang bagay ay nakasalalay sa mga sumusunod: observer's viewpoint and situation. So all speeds are relative.
It depends on the observer's viewpoint and situation. Okay, masyado pong theoretical. So ano pong sitwasyon ang pwede nating ibigay na halimbawa dito para mas dali po nating maintindihan? Okay. So, okay. Pagmasdan po natin, pagmasdan po natin ang short video clip na ito. So ito pong video clip na ito po ay nagpapakita ng takbo ng International Space Station. So pagmasdan po natin mabuti. So kung ikaw po ay isang astronaut na nasa loob ng International Space Station, so ganito po yung makikita mo. So from your perspective, mabilis po ba o mabagal ang takbo ng ISS? Okay, nakikita nyo sa video na parang hindi masyadong gumagalaw o masyadong mahina ang paggalaw ng mundo relative to the location of the International Space Station. Pero in reality po, napakabilis po ng takbo ng International Space Station. So it has a speed of 27,600 km per hour. So ganyan po kabilis. Pero if we are looking at the Earth from the International Space Station, so nakikita natin parang napakahina lang po ng paggalaw. Okay. Ano pa bang sandali lang po. Ano pa bang halimbawa ang maaari nating ibigay? So another example na pwede nating ibigay in terms of perspective is that kung nakasakay po kayo sa eroplano habang pinagmamasdan nyo ang nasa baba, parang sa perspective nyo, napakahina po ng takbo ng sinasakyan nating eroplano. Okay, yun po from our perspective. Pero, sa perspective naman ng mga taong nasa baba na pinapanood ang paglipad ng eroplano, napakabilis na po ng takbo nito. So magkaiba po ang perspective natin ng speed kung tayo ay nasa loob ng eroplano at kung tayo ay nasa lupa na pinagmamasdan ang lumilipad na eroplano. Yan. So yan. So all speeds are relative. So depende na po natin sa ating viewpoint kung paano natin ma-appreciate yung speed. Okay. In Maxwell's electromagnetic theory, on the other hand, light moves in a vacuum, or let us say outer space. It moves at 186 miles per second, or equal to 300 million meters per second. So the speed of light does not change for all observers and situations. So dito po natin makikita ang pagkakasalungat ng Newtonian Mechanics at saka ng Maxwell's electromagnetic theory. So according to Newtonian Mechanics, so the speed depends upon the observers and its viewpoint. Samantalang ayon kay Maxwell, the speed of light does not change for all observers and situations. So may pagkakasalungat. So dito na po pumasok ang special theory of relativity ni Albert Einstein. So a special theory of relativity ni Albert Einstein ang naging daan upang mapagkasundo ang
dalawang konsepto sa physics, ang pagkakasalungat ng Newtonian Mechanics at saka ng Maxwell's electromagnetic theory. Itong special theory of relativity ni Albert Einstein ay na-publish noong 1985. So ayon kay Einstein, parehong tama ang Newtonian Mechanics at ang electromagnetic theory. So paano napagkasundo ni Einstein ang dalawang magkasalungat na konsepto sa physics? So ang unang the first principle in the special theory of relativity is the consistent law principle. Okay, atin pong basahin. So the consistent law principle states that the laws of physics are the same in all frames of reference that are moving at a constant velocity with respect to one another. Right. May kaklaruhin tayo dito na term. Okay, ano nga ba itong frame of reference? Okay. So, ang frame of reference po ay okay, simplihan na lang po natin para mas madali po nating maintindihan. Ang frame of reference ay kung saan ka nakatayo. So let us say for example, yung ibigay ko na example na halimbawa kanina, yung nasa eroplano at saka yung nasa lupa. So kung ikaw ay nasa loob ng lumilipad na eroplano, doon ang iyong frame of reference. Kung ikaw naman ay nagmamasid sa baybaying dagat habang pinapanood ang barkong lumalawig, ang iyong kinakatayuan ang tinatawag nating frame of reference. So, the frame of reference is where you are standing. So, anything that you see, watch, or measure will be compared to the reference point of the ground. Okay. So, anong halimbawa ang maaari nating ibigay sa consistent law principle? Okay, halimbawa, nasa loob tayo ng tumatakbong tren. So, may dinaanan na puno ang tren na sinasakyan mo. Dahil tumatakbo ang tren, nakita mo na tinamaan ng kidlat ang puno na nasa kanan mo. Sunod mong nakita ang puno sa bandang kaliwa mo na tinamaan rin ng kidlat. May iba pang nakakita sa pangyayari, pero iba ang nakita niya kaysa nakita mo. So pareho niyang namataan na tinamaan ang dalawang puno na nasa pareho niya nakita na tinamaan ng kidlat ang dalawang puno na dinaanan ng tren. So, yan. Okay, ang pangalawang principle of principles of special theory of relativity ni Einstein ay ang constancy of speed. So, the speed of light in an empty space has the same magnitude for all observers regardless of their velocity. So, kahit gaano kabilis ang takbo ng sinasakyan mo o kahit nananatili ka lang sa kinatatayuan mo, gayon pa rin ang speed of light. So, ito example na pwede natin ibigay. So, whether nasa labas
ng International Space Station ang astronaut o sumasakay ng rocket pabalik sa mundo, the speed of light remains the same. Pareho pa rin 186,000 miles per second o 300 million meters per second. At dahil constant ang speed of light, hindi natin masasabi na nauna dito o nauna doon o kaya sabay-sabay ang isang pangyayari na nagaganap sa iba't ibang lugar. So halimbawa nito ay ang pagsalubog ng bagong taon sa iba't ibang bahagi ng mundo. So maaaring dito sa Pilipinas we are celebrating New Year, whereas sa ibang lugar, sasalubungin pa lang nila ang bagong taon, samantalang sa ibang lugar, tapos na nilang salubungin ang bagong taon. So kahit ganun ang nangyari, so pareho pa rin nating sineselebrate ang New Year. Yan. Okay, so let us perform this activity. So there are many ways by which we can understand Albert Einstein's special theory of relativity and how he resolved the conflict o ang pagkakasalungat ng Newtonian Mechanics at the theory of electromagnetism. So for this activity, just describe what is asked for. So sa number 1, so sa story na binasa natin kanina, yung happy birthday greeting, so yun nga, Marisa sent a birthday greeting card to Anna through Facebook. So let us describe what part of the story was the special theory of relativity is demonstrated. Then number 2, teacher A and teacher B are scheduled to have a class at 2 p.m. until 3:30 in the afternoon. Both came to class on time. However, the guard on duty, teacher A, finished the class at 3:25 p.m. while teacher B finished at 3:35 p.m. However, both teachers claim that they both finished the class on time. So explain how the special theory of relativity is involved in this situation. Okay, meron ba? Okay. Meron ba sasagot sa ating mga tagapanood? Okay, sagutan po natin. Okay, dahil kapos na po tayo sa oras. Okay, sasugatan po muna natin ang ating activity. So, sa number 1, okay, anong parte ng istorya kung saan pwede nating ipasok doon ang special theory of relativity. Okay. So, sa number 1, nabasa natin doon, okay, nagpadala ng electronic birthday card si Marisa kay Ana. So, kay Marisa, sa lugar ni Marisa dito sa Pilipinas, July 30 pa. Pero doon sa lugar ni Ana
it was still July 29. Okay. So, na-explain ko po ito kanina that events happen in two different places, though it is not always likely to say kung kanino, kung saan event ang nauna o ano ang nahuli. Okay. Saan po ba to? Okay, so I mentioned that. Okay, specifically dito na slide. Okay. For number 2, paano natin ipapasok ang special theory of relativity sa number 2? Okay, sa number 2, ang dalawang teacher, okay, both teachers claim that they both finished the class on time. So, pero ayon sa guard on duty, ang isang teacher ay natapos ng 3:25 PM, samantalang isa ay natapos ng 3:35 PM. So, paano po natin how do we insert the special theory of relativity sa sitwasyon? Okay, ito po yun. So, malamang ang dalawang teacher ay may iba't ibang oras na nakaset sa kanilang mga orasan. So, maaring si Teacher A, ang oras ni Teacher A ay 10 minutong, mas maaga ng 10 minuto kaysa kay Teacher B. Pero, ayon sa report ni guard, pareho sila iba-iba ang oras na natapos ang dalawa kasi iba rin ang settings ng orasan ni guard. Okay. Time check. It's 6:20. Okay. So, additional activity po tayo. Yan. Okay, may sumagot pala. Hindi ko nabasa. Okay, so ayon kay Cano Antolo, still they finish whatever time it was. Yes. Tama po. Okay. Okay, dito po tayo muna sa additional activity natin. Okay, for our additional activity, okay. So these are illusion puzzles na related sa frame of reference ng observer. So just as in the special theory of relativity, so we can use this illusion to describe the observer's frame of view, frame of reference or viewpoint. So ito, try nating sagutan. Which is longer, A or B? Okay, I'm watching the live comments right now. Dahil wala pang sumasagot, so sasagutan ko na lang kung alin sa dalawa ang mas mahaba. Okay, so actually, both A and B are identical figures. So kahit so, though they both appear to be exactly the same size, so klarong-klaro po na mas malaki ang
isa. Okay. So, mas malaki po ang letter, o parang mas malaki tingnan ang letter B. Pero, both shapes has the same length. Okay, for the next item, okay, this one should utilize or talagang gagamitin ito ang iyong frame of reference. So, anong message po, anong mensahe po ang nakatago sa picture na nasa inyo pong screen? Yan, may sumagot na po si Marilyn Torre Camero. So, the hidden message po in the picture is dream high, fly high. So, kapag medyo malaki po ang screen nyo, you need to adjust your view forward para mas madali nyo pong makita yung hidden message na nasa picture. Pero kapag maliit lang po ang screen nyo, actually mas madali po siyang mabasa. Klarong-klaro po siya kapag napakaliit lang po ng inyong screen. Alright. So the hidden message is dream high, fly high. Alright. So time check, it's already 6:25. So I am ready 25 minutes past my original schedule. All right. So this is all for this week for week 6 on the special theory of relativity. So sa susunod na linggo po, we will still be discussing some topics for week number 6. All right. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa ating mga viewers. Special mention po to Sir Ronel Boholano, the Leyte Division Information Technology Officer. Okay, thank you for watching po, Sir Ronel. To all our students, to all our senior high school students, to all our fellow teachers, at sa lahat po ng nanonood po sa ating ETULay. Magandang gabi po sa lahat. See you po next week. Magandang gabi po. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETULay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETULay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETULay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!